up mga burachin? Dito naman tayo sa panibago kong video. At kung bago ka pala sa channel ko, pa-click ang subscribe button and the bell button para tuloy-tuloy ligayan natin mga burachi. So ito na naman tayo sa panibago nating video. At ngayon, nagbabalak na talaga ako mag-diet. Pero dahil sa niluluto ng asawa ko, talaga hindi ka mapapadiet. Tingnan naman. Ang inasal yan style. Oh my God! Wow! Back ka naman. At syempre, kailangan kumpleto. Inasal style, the sour soup, and then ang init. Ayan pa yung iba, no? Pa? Syempre yung sausawan, toyo, saka yung chicken oil, and then kalamansi. Ito po yung chicken oil. Syempre yung sinaing. At hindi makukumpleto yung mga chino. Ito pa yan. Tignan nyo to ah. Tignan nyo to. Ito. Ayun o. Buko juice. Alright. Sarap yan. So, nga no. Bali ang content natin ngayon ay about sa madaling mag-search sa Netflix. Papadaliin natin ang buhay nyo sa pag-search ng mga movies sa Netflix. Depende sa category na gusto nyo. So, watch till the end. Enjoy. Pakisiko na rin ang subscribe button or pakikajak na rin ang subscribe button at flying kickin nyo na rin ang notification bell para tuloy-tuloy ang ligayan natin mga burachi. Peace! So, what's up mga chino? Nandito na nga tayo sa tapat ng TV ko ngayon. At ngayon ituturo ko sa inyo kung paano mag-search sa pamamagitan ng mga secret codes ni Netflix. So, I'll make it fast and I will leave the description at kung paano yung ibang numbers na mahanap. So, I'll just give you a few. Sandali lang. Subukan natin ibang code. 7. Kunyari, maghanap kayo ng anime. 7424. Yan. So, ito na siya. Mga anime videos or movies or series. Ito na siya. Puro anime na yan. Okay. May nahalo ding iba. Okay. Pero most of the time, anime, cartoons. At syempre, pinilap na siya ni Netflix para hindi naman masayang yung space. So, let's try British movies. Medyo mahaba to ah. 10757. Yan. So, yung mga British movies. Yan siya, no? So, yan ang included sa mga British movies. Okay. British inspired movies. And then, balik ulit tayo sa search. Delete. Try natin yung children and family movies. So, madali lang. 783. Walang kwenta. So, may mga codes talaga hindi gumagana, no? So, punta tayo sa comedies. Tignan natin. 6 5 4 8. There you go. Ayan. So, ayan na mga comedy movies. Okay. So, again, hindi lahat ng codes gumagana. Pwede nyong itry and test yung mga codes na lalagay ko sa description box later. Okay. At hopefully makatulong din sa inyo to kahit papano. And then of course, maghanap pa tayo ng iba pang makakatulong sa atin sa araw-araw, mapapadali yung buhay natin, hindi lang sa TV, hindi lang sa movies, actually sa ibang bagay. Okay, so maraming salamat. Balik ulit tayo sa normal video.
again, no, maraming salamat nga pala sa suporta niyo mga burachi. At kung bago ka pa lang muli sa channel ko, just click the subscribe button and the bell button para tuloy-tuloy na gano'n natin mga chiko. So yun na nga, no, mga burachi, inuulit ko ulit, hindi lahat ng codes na yun ay gumagana. Meron kasi expired na codes, pero pipilitin ko hanapin lahat ng mga active codes at ilalagay ko sa description below. At again, pakisiko na lang uli ang subscribe button at paki-flying click na lang din ang notification bell. At kita ulit tayo sa susunod kong video. At ilalabas ko sa inyo ang pinaka-budget friendly na headphone na nabili ko lang lately para sa mga anak ko. Siyempre makakatulong yun para sa online schooling nila. So maraming salamat ulit mga burachi. Enjoy! Napansin ko lang lately na marami namang nanonood at sumusuporta sa channel ko, sa YouTube channel ko. And pasensya nyo na, or pasensya nyo na kung sa iba hindi nyo nagustuhan. Na-appreciate ko pa rin ang inyong time. Pero sa mga nakaka-appreciate at nagustuhan naman yung video ko, please subscribe to my channel and click the notification bell para tuloy-tuloy ang ligaran natin mga burachi. At para tumago at dumami ang subscriber natin at matulungan, maraming salamat sa inyong suporta. At pakishare, like, and subscribe na lang ulit and click the notification bell. Maraming salamat ulit.